pigil sa LZFofficials. Thank you sa mga guests, sa mga nag-sponsor po ng LZF. Thank you very much po. At sa aming coaches, Hazel, Myra, Eunice, and AA, and the coaches, Maricel, Bria. Thank you po sa lahat ng nag-effort na pumunta dito sa pasumba ni Consi Yamshel Letada. So dito lang po sa magandang view ng Laguna Lake, sa Lewin, Lumban, Laguna. So ayan po. Sana po tuloy-tuloy po at kung sino lang po yung gusto mag-join lang kayo. The weather is bad and good. Si Coach Hilda po yung sumasayaw. Diyan din po si Press. Angie. Yan. It's our turn. Charo, video mo kami. Diretso lang yan. Diretso na yan. Go. Saan? Saan ang coaches? Tataysin. Coaches. Coaches, saan ang coaches? Diyan sa harapan. Coaches. Dito na ako para ano. Saan pa tayo? Press mo lang. Hindi pa ba ito nagpi-play? Play na yata ito eh. Yan, tapos Okay. Ay, coaches.